I-like, gustuhin, at i-share. Ibahagi ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para masabihan kayo agad ng mga bagong Baliktanaw/In Hindsight. Salamat sa mga sumusuporta sa Baliktanaw/In Hindsight sa PayPal, kung saan kahit magkano ang pwedeng ibigay. Salamat din sa mga padrino sa Patreon. Pwede nilang mapanood ng mas maaga ang mga video ng Baliktanaw. Pwede rin nilang makita ang kanilang mga pangalan sa dulo ng mga video. At pwede silang humiling ng video tungkol sa isang palabas, o kaya kanta, o kaya album, o kaya sine, o kahit one-hit wonder. Para sa mga detalye at para sumali, bisitahin ang patreon.com/baliktanaw. Sa huli, salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa microphone na gamit ko ngayon. Salamat! Bakit ganun, no? Porke classical music, quote, cultured, unquote, na agad? At kakibat niyan, hindi ba, quote, cultured, unquote, ang nakikinig sa pop music? Kahit na pop, o kung tawagin ngayon, quote, trending music, unquote, yan? Sumasabay lang sa uso, sinasalamin din yan ang ating kasalukuyan. Ang ating panahon ngayon. Ang ating mga tagumpay, ang ating mga hamon, ang ating mga pangarap. Ito ang aking top 10 Best Pinoy Hit Songs of 2019. Gusto kong malaman kung ano ang top 10 nyo. Nais ko ring marinig ang inyong kuro-kuro tungkol sa mga napili ko. Comment nyo lang sa YouTube page ng video na ito. Throwback tayo. Teka, di ba yun naman ang lagi kong ginagawa dito? Nagbabalik tanaw? Anyway, alam nyo ba ang kantang ito? Pinoy, ikaw ay Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Yan ang kantang Pinoy Ako, aka theme song ng Pinoy Big Brother, ang teleserye ng totoong buhay. Ang bandang Orange and Lemons ang gumawa ng awit na yan. Sila nga ba? Kasi naging malaking issue ang di umano. Alam nyo, mahirap na. Iko-quote ko na lang ng diretsyo. Quote, "The sore truth is that pop band Orange and Lemons ripped off Chandeliers by 80s duo The Care and used the melody for Pinoy Ako, according to music correspondent Giselle Roque, who besieged Manila Bulletin after she read an article this broadsheet published last October 5. End quote. Sino nagsasabi nun? Quote, besieged, unquote. Sinasabi ko lang yan pag nag-hail Holy Queen. Sagot ng banda, quote, the guitar intro part, perhaps, the quartet allowed. But then again, if you listen to most new wave songs, lahat naman halos nagsisimula sa gitara. Boys Don't Cry by The Cure is one example. What's important is that the melody of Pinoy Ako from Chandeliers is different. Kahit i-compare mo yung dalawa ng note for note, safe kami sa panggagaya. Kasi, di naman talaga kami ng gaya. At lalong hindi kami yung tipong magnanakaw ng kanta ng may kanta. Kung magkatunog man, walang mali siya yun. End quote. Una, bakit ang Orange and Lemons pinuna, pero ang E-Heads, hindi? Pangalawa, hindi yata maganda ang naging issue na ito sa banda. Di sila tumagal. Naghiwalay sila noong 2007, 2 taon pagkatapos lumabas ng Pinoy Ako. Bukod sa kanta nilang ito,
at sa kanilang remake ng Yakap sa Dilim ng Apo Hiking Society, wala silang ibang tumatak na awit sa akin. Akala ko, yung breakup nila yung huli kong maririnig na balita tungkol sa banda. Hanggang sa nabanggit ko sa kaibigan kong si Mikey, yung kasama ko sa video ko tungkol sa SB19, yung Orange and Lemons. Pinadala niya sa akin yung link ng Lovers Come, Lovers Go. Nagtaka ako, Orange and Lemons ba ito? Una, nasa wikang Ingles. Pangalawa, ang ganda ng boses. Suabe. Parang tinatangay ka ng hangin. Kaya, nagsaliksik ako tungkol sa banda. Nagkabalikan pala sila noong 2017. Pero, di kasama ang bokalista ng Pinoy Ako at Yakap sa Dilim na si Makoy Fundales. Kaya pala, iba na ang tunog nila. At aaminin ko, mas gusto ko ang Orange and Lemons ngayon. Gusto ko ang Lovers Come, Lovers Go. At gusto ko ang kanta nilang ito. Panglima, Pag-ibig sa Tabing Dagat. Nasaan na siya? Naalala mo pa ba noon? Kung paano nabuo ang pag-ibig sa tabing dagat. Breakup song ang kantang ito. At narito ang mga gasgas, ang mga klise. Hinahanap-hanap pa rin kita. Bumalik ka sa akin, mahal. Subalit. Ang ganda ng boses ni Clem Castro eh. Parang tinatangay ka. Tila lumilipad ka sa alapaap. Hehe. Dahil sa tinig ni Clem, hindi katulad ng iba pang mga OPM breakup song, ang Pag-ibig sa Tabing Dagat. Hindi ito malungkot, hindi ito nagmamakaawa. Sa halip, feel-good song ito. Chill. Nostalgia na masaya. Gusto ko rin ang metaporang ito. Quote, nasaan na siya? Para bang nagtatanong ang mga bagay na dati nating kasama at kapiling. Nasaan na siya? Naaalala mo pa ba noon kung paano nabuo ang pag-ibig sa tabing dagat? End quote. Imbis na yung kumakanta yung nagmamakaawang, mahal, miss na kita, bumalik ka na. Ang nagtatanong ay yung araw at yung dagat. Nasaan na yung lagi mong kasama? Ano kaya yung itsura ng araw na nagtatanong, no? Habang pinapakinggan ko ang Pag-ibig sa Tabing Dagat, naaalala ko ang Para sa Akin ni City. Pwede kayang i-remix ang dalawang ito? Nasaan na siya? Naalala mo pa ba noon? Kung paano nabuo ang pag-ibig sa tabing dagat. Di kita pipilitin, sundin mo pang iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Okay, linawin ko. Hindi ako galit sa breakup songs. Kahit hindi angat sa iba, basta naiiba. Lagyan ng dating. Tiwala ako kay Maestro Glock 9 para dyan. Pang-apat, Maleta. Lumapit kahit na malayo ka. Ang lahat ay ginawa. Ano nga bang napala? Dito ka sa kanan, ako naman ang sa kaliwa. Nandito lahat ng mga gasgas, mga klise, mga trope ng classic Pinoy breakup song. Ting! Pawa effect na ginawa ko na ang lahat. Naninisi. Iniisip ko, nananaginip pa rin akong magkatabi tayo. At hinahanap-hanap pa rin kita. Kaya, malamang, nagtataka kayo. Bakit nasa best list ang Maleta? Una,
buhay ang kanta. Hindi nakakantok ang tunog. Siyempre, si Glock 9 eh. Ano bang aasahan natin sa kanya? At maganda ang beat dito ni Japs. Matapos kong marinig ang kanyang regrets, masaya akong marinig siyang buhay sa maleta. Bakit ko pa gusto ang breakup song na ito? Kasi, hindi ito breakup song. Hindi pa. At hindi tao ang pinatutungkulan dito ni Glock 9, kundi ang karera niya sa rap. Sabi sa mix, quote, "The rapper said the new track is just in preparation for when the time comes for him to bid farewell to the music industry and ultimately rap music." End quote. Ayon kay Glock 9, quote, "Parang trinit ko lang yung song na parang way para makausap ko yung rap. Pero at the same time, yung laman ng kanta, sinasabi ko pa din na kahit kailangan ko nang magpaalam, mahal ko pa din siya." End quote. Tignan nyo, si Glock 9 nga, ginawang metapora ang isang relasyon para sa kanyang pag-ibig sa rap. Sa isang larangan kung saan siya nagtayo ng karera. Sa isang uri ng sining na ginamit niya para magkomento sa mga issue ng lipunan. Kayong mga gumagawa ng mga breakup song na gasgas na, bekene men. Imbis na nakakantok at paawang kanta, pwedeng tulad naman ng maleta. Toot! Sinong nag-akalang may magandang kanta pala sa likod ni Dante Gulapa? Wala akong inasahan sa mga meme. Kaya nasorpresa ako. Pangatlo, kahit ayaw mo na. O bakit pa kailangan pang umalis? Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Wag mo kong iwan na ayusin natin to. Muli, breakup song ang kantang ito. Pero, angat sa iba sa tunog pa lang. Sigurado ako, wala itong dating kung sumunod lang sa uso. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang awit. Hindi rin karaniwan ang mensahe ng kanta. Oo, nandun pa rin ang mga gasgas, ang mga cliche, ang mga trope. Tung! Mahal pa rin kita. Tung! Bumalik ka sa akin. At tung! Naninisi. Subalit, gusto ko yung paraan ng paninisi dito. Hindi siya, bakit di mo na ako mahal? Ginawa ko na ang lahat. Saan ako nagkulang? Ano ang atake ng kahit ayaw mo na? Quote, tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Wag mo kong iwan, aayusin natin to. End quote. Emphasis sa tayo, mag-usap, natin. Alam ng mga gumawa ng kantang ito na mahalaga ang komunikasyon sa isang relasyon. Sabi ko nga, relationships are a two-way street. It takes two to tango. Ang daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Boom! Oh! Sayang lang, di pa rin makaget over yung bida sa dulo ng kanta. Nasa denial pa rin siya sa 5 stages of grief. At saka, paalala lang ha, di mo siya pag-aari. Hindi mo siya kailanman naging pag-aari. Sarap gumising sa mga kantang gaganahan kang bumangon. Darating din ng araw, sisikat din ang umaga, ngingiti rin ng langit. O kaya, basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. O kaya, good morning sa inyo. Paano kung sasamahan mo ang mga ganyang awit ng EDM? Pangalawa, umaga.
Tahan na, darating din ang umaga, liliwanag, tahan na, darating din ang umaga. Gusto ko yung gamit ng EDM dito para mag-build up, bago mag-chorus, at lalo na doon sa bridge, bago yung huling chorus. Tapos, all out sa chorus. Puro chorus, di ba? Walang paligoy-ligoy ang kanta. Suntok agad. May punch sa simula. Malamig ang gabi. Ang umaga'y mainit sa umaga. Sa umaga. Nakakabighani ang boses ni Shane. Powerful, lakas ng tama. Pero hindi bumibirit. Ano ang birit? Teka, check ko ang UP Diksionaryong Filipino. Error 404. Quote, birit, unquote, not found. Di ba salitang Filipino yon? Sige, ilarawan ko. Sinasagad mo yung boses mo habang sumisigaw at inaabot yung mataas na nota. Gets ba? Hirap, no? Hindi mo kasi ito madalas pag-iisipan. Parang pagmamano, parang kanin. Ito halimbawa ng pagbibirit. Yung remake ni Sarah G ng To Love You More na unang binigyang boses ni Celine Dion. I'll be waiting for you here inside my heart. I'm the one who wants to love you more. Oh, can't you see I can give you everything you need? Let me be the one to love you more. Okay, di ko kaya bumirit. Di bale, nasa YouTube naman yan eh. Sana malinaw na kung ano ang birit. Dami ng mga Pinoy singer na mahilig bumirit. Nood ka lang ng singing contest sa TV. Gas-gas na yan. Huwag nyo pagurin boses nyo. Hindi kailangan. Yan ang pinakita sa atin ni Shane sa umaga. Pwedeng maging theme song ng morning show ang kantang ito. Alam nyo naman nangyari sa umagang kay ganda, di ba? Baka nga ginawa na itong theme song eh. Di ako updated. Di na ako nanonood ng TV eh. Puro YouTube na lang ako. Wala rin akong pambili ng Netflix. Wala akong pera. Suportahan ang Baliktanaw/inhindsight sa paypal.me/baliktanaw o sa patreon.com/baliktanaw. May bersyong nilabas si Shane ng umaga noong lockdown 2020. Tinanggal yung EDM. Sa halip, ginawang lo-fi. Mas mababa yung vocals. At parang kinakantahan ka sa kama. Unti-unti kang ginigising. Imbis na, gisingin ang mga paa! Woof woof! Ginawang, gisingin ang mga paa! Woof woof! Pakiramdam ko, ito ang bersyong gustong ilabas ni Shane simulat sa poll. Masaya ako na ilabas niya itong bagong umaga. Subalit, mas gusto ko pa rin ang urig. Parang Neo Colors. Bago ang top 1 Best Pinoy Hit Song ng 2019, meron pa akong pahabol na mga honorable mention. Ayaw. Pag sinabing hindi, hindi. No means no. Di an ego. Teklat Cream. AG from the East. Kung naghahanap ka ng ehemplo, example, tungkol sa isang awit na tumatalakay sa mahalagang problema sa ating lipunan, pakinggan mo ito. Ito ang tamang paraan ng pagtalakay sa vowsy. Hindi yung ginagawa mong biro yung mapalot mahangir. Hagkan, hangad. Dalawang awit mula sa Brisom tungkol sa relasyon ng mga LGBT at sa diskriminasyong nararanasan nila sa ating lipunan. Ebidensya muli na hindi kailangang gawing biro ang mga ganitong issue.
Pagtingin, ang ganda ng blending, ng paghahalo ng boses ng Ben and Ben. Akala mo, iisang tao lang sila. Parang sina Kate at Cindy ng The B-52s. Pero, quote, dami pang gustong sabihin. Ngunit, wag na lang muna. Hintayin na lang ang hangin. Tangayin ang salita. End quote. Ay, wag lang mag-antay. Wag magpakawan tamad. Magplano para sigurado. Kausapin mo mga kaibigan, mga common friends nyo. Kausapin mo mga kamag-anak mo. Kung pwede, pati kapamilya niya. Bakit hindi? Hingi ka ng abiso. Hingi ka ng tulong. Basta, wag ka lang umamin habang nanonood ng madla, ha? Nakaka-pressure yon. Mapipilitang umuo para hindi mapahiya. At saka, isang punto pa. Quote, pag nilahad ang damdamin, sana di magbago ang pagtingin. Aminin ang mga lihim. Sana di magbago ang pagtingin. Naalala ko yung sinabi ng isa ko dating kaibigan, hindi may iwasang magbago ang damdamin. Hindi ito UP naming mahal na hindi rin magbabago ang damdamin. Bata, dahan-dahan, at bawat kaluluwa. Angat sa iba ang tunog ng Four of Spades, parang The Beatles o at least dekada 60. Bakit laging ginagaya ang The Beatles, no? Ginagaya ha, hindi kinokopya. Tandaan nyo ang bata, dahan-dahan at bawat kaluluwa ng Four of Spades. Kasi babanggitin ko sila habang tinatalakay ang aking top 1 Pinoy hit song ng 2019. Ngunit, bago yan, recap muna. Pang-10, Christmas Break. Pang-9, This is Christmas. Pang-8, Sasamahan Kita. Pang-7, Di Lahat. Pang-6, Abot Langit. Pang-5, Pag-ibig sa Tabing Dagat. Pang-4, Maleta. Pang-3, Kahit Ayaw Mo Na. Pang-2, Umaga. Una, numero 1. Sabi ko sa sarili ko nung ginagawa ko ang listahang ito, ilalagay ko yung mga kantang talagang umangat para sa akin. Di lang dahil nirerespeto ko sila, dala ng pagtalakay nila sa mga isyu ng lipunan, o dala ng di nila pagsunod sa mga gasgas na, mga klise, mga trope. May mga kanta nga ako ditong naroon ng mga klise eh. Para magkaroon ng pwesto sa listahang ito, dapat gusto ko sila. Di may iwasan ang ganong sukatan eh. Subjective talaga ang ganitong listahan. Paano masasabing gusto ko ang isang kanta? Una, sabi ko nga sa worst list ko. Sabi nga ng isang dating kaibigan ko, matimbang din sa akin ang mga liriko. Pangalawa, dapat paulit-ulit ko silang pinakikinggan. Hindi dahil kailangan kong magsaliksik at magsuri para sa mga video na tulad nito. Pero dahil gusto ko. Kasi trip ko. Sound trip. Mahirap naman i-sound trip. I-enjoy ang mga kantang tumatalakay sa mga mabibigat na paksa. Ginagalang ko sila. Ayaw, peklat cream, hagkan, hangad. Ngunit, hindi ko sila gustong ulit-ulitin pakinggan. Parang opinyon ko sa Citizen J. Masaya akong napanood ko ito. Subalit, di ko ito gustong ulit-ulitin. Di katulad niyan ang mga kantang nasa best list ko. Gusto ko ang mga salita nito. Masarap silang i-sound trip. Hanggang umabot sa puntong kinakanta ko sila habang nag-edit ng video, habang kumakain, at habang naliligo. Yan ang sukatan ko. Gusto ko ang mensahe, masarap itong pakinggan, at paulit-ulit ko itong inaawit. Ito ang unang Pinoy hit song ng 2019 na umabot sa sukatang iyon. At ito ang numero 1 para sa akin. Una, Sino? Sino
ang magakalang mahal kita. Sino ang maglalahad ng nadarama? Bakit? Hindi alam kung bakit lagi sa akin lumalapit kahit minsan ako'y nagkulang. Angat sa akin ang awit na ito dahil una, sa kanyang singalong quality. Mas madali kasi akong nakakakonekta sa isang kanta kung napapakanta ako nito. Napapakanta naman ako sa Sino kasi bare bones lang yung kanta. Di kailangan ng iba pang instrumento bukod sa boses mo. At dahil hindi ako tumutugtog ng instrumento, malaking bagay yan para sa akin. Ayon kay Emil De La Rosa, na nagmix at nagmaster ng Grandma ang album kung saan kasama ang awit na ito, mayroong gitara sa kanta. Ngunit tinanggal namin. Tapos nilagyan namin ng piano. Pero ganun din. Sinubukan namin ang maraming ideya. Subalit, hindi rin namin sinama. Kasi di na kailangan ng kanta. Yun na yun sabi ni Unique. Minsan, ang magagawa na lang ay pindutin ang mute. Nakaka-relate din ako sa kanta. Kasi ganito rin ang tingin kong mangyayari sa akin. Patuloy kong hahanapin kahulugan ng pag-ibig at habang buhay na mag-iisa. Pinag-usapan ko na ito dati. Pwede niyong panoorin yun kung interesado kayo. Tama na ako. Si Unique naman. Bakit kaya niya sinulat ang Sino? Galing ba siya sa breakup? Di nga lang ito katulad ng ibang breakup songs dyan. Kasi batid niyang kahit minsan ako'y nagkulang. Hindi sinisisi ang dating minamahal. Sa halip, nagninilay-nilay. Self-reflection. Sinabi ni Unique, quote, "It's a love story." Tungkol siya sa isang lalaking hindi alam kung sino yung pipiliin niya. Pwede rin tungkol sa isang lalaki na parang bato. Hindi niya nakikita yung mga tao sa paligid niya na nandyan lang para sa kanya. Pwede rin ganun. End quote. Pero, hindi ko matanggal sa aking isip Ang Sino kaya ang reaksyon ni Unique sa kanyang pag-alis sa Four of Spades? Ang Grandma ang kanyang unang album bilang solo artist. Ito ang interpretasyon ko sa kantang ito. Babala muna. Citation needed. Baka naman gusto ng bandang bumalik si Unique. O baka gusto niyang bumalik sa banda. O baka pareho. The feeling is mutual. Pero gusto rin ni Unique na makilala bilang siya. Hindi lang bilang mukha ng banda. Ayaw niyang ma-typecast. Pwede naman yun Nasa banda ka, pero may solo career ka rin. Hindi naman kailangan mag-isa. I'm a Phil Collins and I'm still singing in the background. Sa kabilang dako, may mga nagsasabi sa YouTube na ang mga nilabas na kanta ng Four of Spades kasabay ng Sino ang kanilang reaksyon sa pag-alis ni Unique. Yung bata dahan-dahan at bawat kaluluwa na binanggit ko kanina. Pero muli, citation needed. Maaaring hindi natin malalaman ang katotohanan sa likod ng talinhaga. Ano man ang tunay na kahulugan ng Sino, isa lang ang masasabi ko. Ito ang pinakamaganda, the best, numero 1, the top 1 Pinoy hit song of 2019.